Okay, I'm bored in the house and I'm in the house bored. Bored in the house and I'm in the house bored. Bored in the motherfucker in the house bored and I'm bored in the motherfucker in the house bored. Bored in the house, bored in the house, bored. Bored in the house, bored in. Food trippers, what's up sa inyo? Anong food trip nyo ngayon? Nag-iisip ako kung ano pwede kong i-prepare at ituro sa inyo kasi kung magluluto naman ako ng ulam, medyo hapon na. Hindi rin naman kami nagkakain ng kain sa gabi. Naisip ko na lang siguro kung ano available sa ref. Ma? Mami, tomato sauce po tayong bukas? Tomato sauce na bukas? Tomato sauce na bukas? Wala? Spaghetti sauce ba yan? Pwede na yan. Natin. Wala kaming available na pizza dough, yung mga instant pizza dough. Pero meron ako ditong all-purpose flour. Yan. Turuan ko na kayo paano gumawa ng sarili yung pizza dough. Kailangan natin ng baking soda. Ayan. Hindi tayong bukas na spaghetti sauce. Pwede na yan. Kahit wala kang tomato sauce, spaghetti sauce pwede na. Ngayon tuturuan ko yung mga food trippers kung paano gumawa ng homemade pizza dough. Naku, wala pala akong yeast. Kaya mo na. First, hanap muna tayo ng mga pwede pa natin ilagay dito sa loob. So ngayon mga food trippers, tingin muna tayo sa rep kung ano yung mga pwede natin gamitin. So syempre, pizza, may keso. Ayan tayo. Tapos gusto nyo, Jonah, hotdog sa pizza? Hotdog sa pizza? Pwede. Sige, lagyan natin ng hotdog. Meron tayong mushroom. Hindi ko alam kung saan gagamitin to. Pero gagamitin ko na lang. So ito mga food trippers yung nakita ko sa ref. Ito yung gagamitin natin, all-purpose flour, baking soda, wala akong yeast. Meron tayong spaghetti sauce, yan, gamit na. Keso, hotdog, mushroom, saka imus longganisa. So yan mga food trippers, yan yung nasa isip ko na mga gagamitin ko para makapag-produce tayo ng homemade pizza kahit na wala tayong yeast. Tingnan natin kung anong kalalabasan mga food trippers. So yan mga food trippers, ipinirepair ko muna yung mga gagamitin natin sa paggawa ng homemade pizza dough and pizza. Kasi kung i-vlog ko siya kung paano ko ginagawa, medyo matagal. So ngayon, in-arrange ko sa pagkakasunod-sunod kung paano ko gagamitin. So pakita natin sa inyo yung mga ingredients na gagamitin ng mga food trippers. Sa paggawa natin ng pizza dough, yung homemade pizza dough, kailangan natin gumamit ng all-purpose flour, baking soda, and salt. Mga food trippers, wala kasi akong yeast. So, gagawa tayo ng pizza dough na walang yeast. And then, gagamit din tayo ng tubig na merong olive oil. Ngayon mga food trippers, ang first step na gagawin natin, ilalagay natin yung all-purpose flour sa mixing bowl natin. Pagkalagay natin yan mga food trippers, isusunod naman natin yung ating baking soda. And then yung salt. Trippers, imimix nyo lang muna yan. Gamit kayo ng tindor kung wala kayong wire whisk. Kung sa tingin nyo mga food trippers, na-mix nyo na ng ayos yung mga nilagay nyo na baking soda and salt sa all-purpose flour. Okay na yun mga food trippers. So yung mga food trippers, na-mix na natin yung ating baking soda and salt. Gawa lang tayo ng hole sa gitna. Then ilalagay ngayon natin yung ating water na merong olive oil. Hindi natin ibubuhos lahat mga food trippers. Magtitira tayo ng konti.
Tapos haluin nyo lang mga food trippers. Pwede nyo na ulit lagyan ng tubig mga food trippers. Ilagyan nyo na yung natitira ng mga tubig food trippers. So mga food trippers, minasa ko lang siya mga food trippers gamit yung kamay ko. Ang method na tawag dito, kneading. Tataas nyo, ibababa, fold, baba. Ulit-ulitin nyo lang yan mga food trippers. Ngayon mga food trippers, tapos na natin imasa yung ating flour. Naging dough na siya. So ngayon next step mga food trippers is kukuha tayo ng harina at ilalagay natin dito sa surface. Ngayon food trippers, lilinisin nyo maigi yung surface na gagamitin nyo. Tapos lalagyan nyo siya ng harina. Mga food trippers. Para pag hinawakan nyo yung dough, hindi didikit sa kamay nyo. Ngayon mga food trippers, mamasahin nyo lang siya dyan. Hanggang makuha niya lahat ng mga harina sa surface. So yan mga food trippers, makakagawa kayo ng isang bilog. Ngayon mga food trippers, hahatiin niyo sa gitna. Sabi niyo muna yung isa. Tapos ito mga food trippers, i-mold niyo na kung anong gusto niyong shape ng pizza. Tapos gagamit kayo ng rolling pin. Sa case ko mga food trippers, wala akong rolling pin. So gagamit tayo ng bote. So yan mga food trippers, dahil wala tayong yeast, mahihirapan talaga natin batakin yung ating pizza dough. So itong round shape na to, ito yung best na kaya kong gawin sa pagkakataong ito mga food trippers. So ngayon mga food trippers, pwede na natin siya i-transfer sa isang sheet. So ngayon mga food trippers, na ilagay na natin siya sa baking sheet. Oras na para timplahan natin ito. Ang mga gagamitin natin mga food trippers, spaghetti sauce, pineapple, mushroom, hotdog, and then yung cheese na doon pa sa loob ng ref. And then meron tayong gagamitin na longganisang imus mga food trippers. Sa mga food trippers, ito yung isang ingredients na gagamitin natin sa paggawa ng homemade pizza natin. Ito, longganisang imus. Hihiwain nyo lang siya ng maliliit mga food trippers. So mga food trippers, next step, bubutas-butasin natin yung pizza dough natin. Kaya natin binutas mga food trippers para pumasok sa loob ng pizza dough yung flavor ng sauce. So ngayon mga food trippers, lalagyan natin siya ng pizza sauce or ng spaghetti sauce or tomato sauce, kung anong meron kayo mga food trippers. Then mga food trippers, lalagyan na natin siya ng cheese. So yan mga food trippers, lalagyan natin siya ng cheese. Ang next step naman natin, lalagyan natin siya ng mga sahog. Pwede nyo lagyan ng kahit anong gusto nyo mga food trippers. So ito na ating longganisa mga food trippers. So yan mga food trippers, after natin malagyan ng laman yung ating pizza, hindi na natin mapapansin yung itsura ng pizza do, di ba? So ngayon, ang next step dito, diretso na yan sa oven mga food trippers. So ngayon mga food trippers, pinreheat ko muna yung ating oven ng mga 5 minutes. Then, papasok na natin yung ating homemade pizza. So, diretso na sa loob ng oven ng food trippers.
So yung mga food trippers, nasa loob na siya ng oven natin. Lulutuin natin yan ng mga 15 to 17 minutes. O kung hindi pa luto, didiretso pa natin mga food trippers. Mga food trippers, check natin. 15 minutes na siyang nakasalang. Mukhang okay na mga food trippers. Ayan, ang ganda na ng crust niya mga food trippers. So yan mga food trippers, nakagawa tayo ng homemade pizza. Gumawa tayo ng homemade pizza dough. Naglagay din tayo ng mga toppings kung ano ang laman ng ating ref. Ganun kadali at ganun kasimple lang gumawa ng pizza mga food trippers. I-try nyo yung recipe natin mga food trippers at mapasaya nyo ang inyong kapamilya. So yung mga food trippers, kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aking channel, please like, comment, share, and subscribe, and hit the notification bell para maging updated kayo sa mga quick recipe at mga homemade na gawa natin sa channel natin. Salamat mga food trippers!